Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, 10:58 on the clock. Agad natin ang onte para mahababa ang oras natin together. This is our Biyahe Sender of the Night. Oras na para basahin ang problemang sinend sa atin sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. Wala nang patumpik-tumpik pa. Ito po ang biyahe ni Blank. Yes, Blank yung pangalan niya. Here you go. Hi DJ Lala, tawagin niyo na lang po akong Blank. Gusto ko sanang ikwento yung buhay kong sobrang lungkot. Nagkajowa ako ng may asawa at may anak. Isa akong bisexual. May isa din akong anak, pero iniwan na din ako ng tatay ng anak ko. Sobrang minahal ko yung babae na may asawa na. Kaso napapaisip ako, sobrang pangit kung malalaman nilang nahihirapan na ako. Then ako tong naghahabol sa kanya. Minahal ko po yung babae kahit may anak na siya. Ano po bang gagawin ko? Paano po ba ako makakalusot sa sitwasyon na to? Sana po mapayuhan niyo ako. Well, Blank, ganito no, medyo hindi mo kasi na-picture out yung real situation ninyong dalawa. So, I'll just try to assume, okay? I'll assume na sila pa din ang asawa niya. Now, if you fell in love with someone na may asawa, of course, it's a no-no. O, diba? Wala namang ibang way around it than to let it go eh. Than to let her go. It doesn't even matter if bisexual ka, straight ka, if you happen to fall in love with someone na already with someone, you have to let that person go. O, diba? Huwag mong sulutin ang hindi iyo. Ang kay Pedro ay kay Pedro, ang kay Juan ay kay Juan. Huwag kang manulot ng asawa ng may asawa, even jowa ng may jowa. O, diba? That's one cardinal rule when it comes to relationships. Kasi nga, if you really love that someone, you wouldn't want to put them in a position na mapapasama sila. You wouldn't want to put them in a position na masasaktan sila. And alam mo naman sa sarili mo na kapag inagaw mo siya, kapag itinuloy mo kung ano man yung nararamdaman mo sa kanya, tas nahulog siya sa'yo, she will be in deep mess because of you. O diba? She will undergo a lot of stress because of you. And if you really love someone, hindi mo hahayaang mapasama sila. So my love, if yan ay may asawa, there's no point in asking yourself what to do about it. Distance yourself from that person. Dumistansya ka sa taong yun. If you cannot control yourself, if hindi mo makontrol yung emotions mo, hindi mo makontrol yung actions mo, then i-distansya mo yung sarili mo. Now, if tapos na, kaya wala na sila ng asawa niya, pero may anak siya, ang sinasabi mong nahihirapan ka sa sitwasyon mo is single mom ka din, tas ngayon single mom siya, syempre, yung responsibilities that comes along with it, bago kayong relationship, o diba, tapos meron na agad dalawang kids involved, dalawang lives na nakadepend sa inyo, and it's kind of hard for you na i-juggle yung pinagdadaanan ninyo, my love, then talk to your partner. Siya ay partner mo, my love eh. So you have to go through that challenge together. Now, ang isang tao kapag may hinaharap siyang mahirap na problema, of course, it's kind of hard. But when you are doing it with someone, it's gonna be a bit easier. Now, if ikaw ay nahulog sa may asawa at gusto mo lang talagang makalimot kasi parang gusto mo nang lumayo, then my love, again, communicate with that person. O diba, communicate with that person na I have to distance myself. This is not something I want to happen. This is all of a sudden, feeling ko, the more I stay here, the more ako mahihirapang pakawalan ka. So, mas maganda siguro kung ano man yung namamagitan sa atin, itong friendship na meron tayo, unfortunately, itigil na lang natin. Kesa pareho pa tayo masaktan. O diba, i-distansya mo yung sarili mo, mag-concentrate ka bilang ina sa anak mo. Soon enough, my love, siguro sa tamang panahon, maibibigay sa iyo yung tamang tao, yung wala kang kahati, yung wala kang kalaban, yung wala kang kailangan masaktan, yung para sa iyo talaga. For now, wag mong ipilit ang hindi dapat kasi pareho kayo masasaktan, okay? At syempre, siguro Blank, if you are listening to me right now,
I know na big deal sa'yo itong relationship na to. Big deal sa'yo yung harapin yung emotions mo. Big deal sa'yo ang makahanap ng isang tao to be with you. But do not be desperate. Oo, wag tayong maging desperada. That is something that you have to stay away from. The feeling of being desperate to have someone with you. Kasi dyan tayo napapahamak kapag nagiging desperado tayo. Kasi hindi na tayo nag-iisip eh. Jump na lang tayo ng jump. O diba? Sige na lang tayo ng sige. Nagiging impulsive tayo sa decisions natin hanggang sa pagdating sa dulo, instead na makatulong sa atin yung having someone with us, nakakadagdag pa sa magiging problema natin. So, naiintindihan mo ko? Sa buhay natin ngayon, my love, hindi lang puso ang kailangan pairalin. No? Not because you think you are in love, you'll fight for love. Kasi sometimes, my love, in love ka lang sa idea of being in love. But you're not really in love. It's just that itong mga, sabihin na natin, mga bawal na sandali, yung mga ganyan kung tawagin, yung mga challenges in between, it excites you. Ini-excite ka niya, tinotaunt ka niya, making you think that you love this person so much, pero yung totoo, you just like the challenge. You just like the chase. You just like the thrill of it. Pero not really the person herself. Naintindihan mo ko? So if I were you, be practical. Be smart about it. Again, kung mahal mo yung taong yan, kung mahal mo talaga siya, you wouldn't want to put her in a position na mahihirapan siya. Ganon magmahal. Sometimes, yan ang pinakamasakit na part ng pagmamahal ng isang tao. You have to sacrifice your own happiness in order to see them happy. Okay?